master, samahan nyo kami ngayon. Magre-repair tayo ng bumper ng Toyota Altis. Color code 1K3. So, tingnan natin, silipin natin yung repair natin. Ayun mga master, ito yung re-repairin natin na area. So, i-blend na lang natin yung kulay na primer naman ni Boss Ryan. First coating, gamit tayo ng mid coat, yung binder. Second coating, yung ano na natin, yung kulay na natin. So, simulan na natin. Mga master, may kita pa akong primer. So last coat tayo ng base coat, then i-blend na natin. So ayun mga master, maganda dito sa baril na to, naalis niya yung moisture sa air natin. Yan. Yun lang ang silbi nito mga master, alisin yung moisture sa hangin, wala ang kinalaman to sa pintura. Okay? Maganda to lalo na sa mga malamig na panahon tulad ngayon, na bagyo ngayon. Yan. So very effective, no? Ready na tayo for clear coat, na flash off na natin. Gagamitin pala natin ditong clear coat is 3050S na may 256S na fast dry activator. Tapos itong gagamitin natin baril is yung H2 uli natin, yung Annie Black. So, tirahin na natin. Mga master, first coat, okay na siya. So, proceed na tayo sa second coat.
master, tapos na yung trabaho natin. So, okay naman yung resulta. May mga konting alikabok lang. So, kayang-kaya na natin idinig yan. May mga iilang alikabok lang. So, ikutan natin kung paano yung natin, yung pagkaka-blend. Tingnan natin kung okay ba talaga. So, tingnan natin. Mga master, maraming salamat. Natapos na rin natin yung bumper. Kahit na kahit na bumabagyo, ang lakas ng ulan dito. Sa bagong technology natin, sa bagong pamamaraan natin, makapagpintura po tayo sa kapag umuulan. Yan. Kahit nabagyo, kahit maulan, kahit malamig, basta alam mo kung paano ibuga yung materials natin, yung pagpili ng materials natin, tapos yung equipment lalo na. Kompleto tayo sa mga filter na ginagamit. Tapos sa barrel na ginamit natin, yung Anid Black H2. So tinatanggal niya yung moisture. So, ayun mga master, maraming salamat. Yan. At sinamahan niyo ako sa pag-repair nitong bumper. Yan. Thank you.